I've got the victory living inside of me. I got the greater one I can overcome. This ain't no time to turn back, no place to go slack. I gotta keep pressing on till every battle is won. Kumusta klase? Maligayang pagdating sa paaralan ng pananampalataya. Ang Diyos ay kasama natin sa isa pang araw ng paglago sa pananampalataya. Pag-unlad sa pananampalataya, iyon ang buhay na pinili ng Diyos para sa atin. Ito ang tanging paraan upang mapasaya siya at purihin ng Diyos. Ito ang daan tungo sa isang matagumpay na buhay. Ang mapagtagumpay na buhay. Naglaan muli kami ng upuan para sa iyo dito mismo sa harap. Kaya kunin mo ang iyong Biblia, kumuha ka ng pwedeng masulatan, halika rito at maupo kasama ang buong klase. Hahayaan natin ang banal na Espiritu na maglingkod sa atin ngayon. Tulungan tayo upang marinig natin ang eksaktong kailangan nating marinig. Ang Panginoon lamang ang nakaalam kung paano tayo mapupunta sa nais niyang lugar. Kaya dapat tayong magkaisa sa panalangin at pananampalataya sa klaseng ito. Ama, sa ngalan ni Jesus, anong pribilehiyo, anong karangalan na makapagsama-sama ng ganito para pakainin ng iyong salita na payagan ang inyong espiritu na maglingkod sa amin. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa lahat ng aming mga katuwang at mga kaibigan na ginawa itong posible at iyong provision, ang iyong tapat na provision. At kami, ipinagdarasal namin na ang lahat na dapat sumali sa amin ay magsama-sama sa pakikinig na may tainga na nakikinig, matang nakakikita, tumatanggap na puso at isip. Hayaang may dumating na mga sagot at direksyon at tulong para sa ngayon. Panginoon, walang masyadong mahirap para sa iyo. Ano man ang sitwasyon na maaring harapin namin, iyong kalooban na kami ay magtagumpay, na kami ay sitwasyon at ikaw ay luwalhatiin. Hinihiling namin sa iyo ito, pinasasalamatan ka namin sa ngalan ni Jesus. Amen. Purihin ang Diyos. Bueno, dapat na nating umpisahan ito. Buksan ninyo ulit ang iyong mga Biblia kung maaari sa banal na kasulatan na tinitingnan natin dati, gusto nating ipagpatuloy at pagtibayin ito. Nakita natin sa mga taga-Roma ang unang kabanata at ang 17 talata at ang ating hindi nakikitang katuwang ay tumutulong sa atin dito sa ang mga pisara na ito ay mahusay, hindi mo kailangang burahin ang mga ito o anuman. Sila ay napakabait. Ngunit nakikita natin na ang sinasabi ng kasulatan sa Ebanghelyo, ang katuwiran ng Diyos ay inihayag mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya. Gaya ng nasusulat, ang matuwid ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Ito ang isa sa ilang mga referensya sa Luma at sa Bagong Tipan na inuulit ang pariralang ito. Ang ganap ay mabubuhay sa pamamagitan ng kaniyang pananampalataya. Makikita ninyo ito dito sa mga taga-Roma, makikita ninyo ito. Naniniwala ako na ito ay nasa Habakuk. Makikita ninyo ito sa mga taga-Galacia, makikita ninyo ito sa mga Hebreo. Ang matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya, ang matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya, ang matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya. Ito ay kung paano in-order ng Diyos na tayo ay mabuhay. Natutuhan natin sa nakaraang klase na ang Ama ay kumikilos sa pamamagitan ng pananampalataya. Ganito kung paano ang Diyos, siya mismo na kumikilos at nagpapatakbo. Nilikha niya ang langit at lupa sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya. Ganito siya kumilos. Siya ay nag-iisip ng mga bagay sa loob niya. Winiwikan niya ito, sa paniniwalang ito ay mangyayari. Tinatawag niya ang mga bagay na iyon na hindi kung ano sila at nangyari ang mga ito. Sinabi niyang liwanag, magkaroon, nakatala sa Genesis at ang liwanag ay nalikha at nagkaroon ng liwanag. Ito ay isang hamon upang subukang maabot ng inyong pangunawa ang kapangyarihan ng pananampalataya. Sapagkat lahat, ibig kong sabihin, ang mga molecule ng mga mesa, nakaupo tayo sa sahig, ang planetang kinatatayuan natin ang hangin na ating nilalanghap. Ito ay nalikha.
sa pamamagitan ng pananampalataya na puno ang mga salita. Kung gayon ang kaaway ng ating mga kaluluwa, ay nais na mamuhay tayo ng mababaw na uri ng buhay. Ngunit hindi natin kailangang mabuhay sa kawalan ng pag-asa o pagkatalo o pagkalito o takot. May isa pang paraan ng pamumuhay. Maaari kang mabuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Maaari kang mabuhay sa pananampalataya. Maaari kang kumilos tulad kung paano ang ating Ama sa Langit ay kumikilos. Siya ay hindi kailanman negatibo. Hindi siya kailanman natalo. Siya ay hindi kailanman napapagod o nalulumbay o nawawalan ng pag-asa. Hindi kailanman. Kailanman ay hindi iyon magiging pananampalataya. Dahil alam niya at hindi siya kailanman nagkakaroon ng pagkakamali at pagkalimot. Alam niya, kung ang isang bagay ay hindi ayon sa nais mong mangyari, kailangan mong gawin ang isang bagay upang baguhin ito. Hindi sumang-ayon sa kawalan ng pag-asa nito, ngunit baguhin ito. At ang pusong puno ng pananampalataya at mga salitang puno ng pananampalataya. Isang pagbabago sa iyong buhay. Maaari nitong baguhin ang iyong katawan. Mababago nito ang iyong pananalapi, maaari nitong baguhin ang sitwasyon sa iyong mga anak, sa iyong asawa, sa iyong trabaho. Hindi ba ito kapanapanabik? Upang malaman kung ano ang magagawa ng pananampalataya sa Diyos. Pananampalataya ay isang paraan ng pamumuhay tulad ng napag-usapan natin dati. Ito ay hindi isang doctrinal na position. Hindi theological. Na position kung gayon ito ang aking pananampalataya, pinag-uusapan ng mga bagay na pinaniniwalaan ko. Sinasabi ng iba na kayo'y grupo lamang ng mananampalataya. Ang pananampalataya ay hindi isang grupo. Nagkaroon ng isang kilusan ng pananampalataya. Hindi. Ang pananampalataya ay umiral bago pa man umiral ang mga tao. Ito ay laging umiiral. Ito ay kung paano kumikilos ang Diyos. Ito ay kung paano nilikha ang lahat. Kaya, buksan natin ang ating espiritu sa tagubilin ng banal na espiritu. At payagan siya. Nahubugin ito at hubugin muli at baguhin. Ang ating pag-iisip at ang ating pangunawa. Hanggang sa lahat ng ginagawa natin ay ang pananampalataya. Mula sa pananampalataya. Sa pananampalataya, basahin ang mga taga-Roma, Kabanata 1, talata 17. Ano ang sinabi niya? Sabi niya, sapagkat dito ang katuwiran ng Diyos ay nahahayag mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya. Ang pananampalataya ay umuunlad. Ang pananampalataya ay progresibo. Minsan ang mga tao ay sinabi lang nila kung gayon may pananampalataya ako. Naniniwala ako na ako ay isang mananampalataya at inisip nila sapat na ito, alam mo na dumating ka na. Ikaw ay isang mananampalataya. Hindi. Ang Diyos ay nagbigay sa ating lahat ng sukat ng pananampalataya. Ngunit pagkatapos ay depende ito sa kung ano ang gagawin mo rito. Kung ito ba ay lumiliit, kung ito ay umuunlad, kung ito ay humihina, o kung ito ay lumalakas. Sa isang simbahan, ang Espiritu ng Diyos ay nagsabi, sa simbahan sa Thessalonica, sinabi niya, patuloy na tumatatag ang inyong pananampalataya. Kung gayon, ibig sabihin ang iyong pananampalataya ay umuunlad at hindi lamang kaunti. Hindi lang kaunti, mas marami o maaring medyo sa mas mabilis na paraan. Ito ay lumalago ng labis. Sa tingin ko, makabubuti sa atin na aminin lamang iyon ng malakas at sabihing, ang aking pananampalataya ay lumalago ng labis. Sabihin natin ito ng sabay-sabay. Ang aking pananampalataya ay lumalago ng labis. Purihin ang Diyos. Yan ang kalooban ng Diyos. Kung gayon, ano ang ibig sabihin nito? Makaapekto ba yon sa iyong buhay? Paano ito makaka-impluwensya sa ginagawa mo? Ikaw ay nagpapatakbo ng higit patulad ng pagkilos ng Diyos at pagpapatakbo. Tayo at ang matuwid ay lalakad sa pananampalataya, hindi sa paningin, ayon sa kasulatan. Ngayon, pumunta sa mga taga-Galasya kung maaari sa 2 kabanata. At tingnan palalo natin ito. Pag-aralan kung paano.
Humiga ng may pananampalataya. Matulog ng may pananampalataya. Kung matagal ka nang nahihirapang matulog, ganito mo ito haharapin. Tumigil ka na sa pagsasabi, hindi ako makatulog. Hindi iyan pananampalataya. Matatagpuan mo ang kasulatan at sasabihin mo, ibinigay niya ang kaniyang minamahal na tulog. At kahit na maaring hindi ka mapakali sa ilang gabing nakaraan, sasabihin mong papasok ako doon sa aking silid. Hihiga na ako. Matutulog ako ng maayos. Matutulog ako ng maayos, matutulog ako ng maayos buong gabi. Magkakaroon ng mabuti. Mahimbing na tulog. At kung ikaw ay hindi kaagad makatulog, huwag mong hayaan na mabagabag ka. Nagsisimula kang kumilos sa pamamagitan ng pananampalataya. At kahit hindi mo pa naranasan ito tulad ng gusto mo, ay inaasahan mo ito na maging kung paano mo sinasabi at pinaniniwalaan ito. Ikaw ay kumikilos sa pamamagitan ng pananampalataya. At kung ano man ang kailangang baguhin sa katawan mo, sa isip mo, para makatulog ka at makatulog ka ng maayos. Magsisimula na itong mangyari. Magsisimula itong makaapekto. Nakikita ba ninyo kung bakit lagi nating sinasabi ang pananampalataya ay hindi isang theological na posisyon? Ang pananampalataya ay hindi grupo o kilusan. Ang pananampalataya ay ating pamumuhay. Ang pananampalataya ay kung paano ang Diyos ay kumikilos. Sa mga taga-Galasya, ang 2 kabanata, ang 16 na bersikulo. Bagamat naalaman na ang tao ay hindi inaaring ganap sa mga gawang ayon sa kautusan, maliban na sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo, tayo rin ay nagsisampalataya kay Kristo Jesus upang tayo'y ariing ganap sa pamamagitan ng pananampalataya. Kay Kristo, hindi dahil sa mga gawang ayon sa kautusan, sapagkat sa mga gawang ayon sa kautusan ay hindi aariing ganap ang sino mang laman. Sabi sa bersikulo 20, ako'y napako sa krus na kasama ni Kristo. Hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. At ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay ikinabubuhay ko sa pananampalataya, ang pananampalataya na ito'y sa anak ng Diyos na sa akin ay umibig at ibinigay ang kaniyang sarili dahil sa akin. Bago ka isilang na muli, hindi ka namumuhay sa pananampalataya. Naglalakad ka sa pamamagitan ng paningin. Nabubuhay ka sa pamamagitan ng damdamin. Nabubuhay ka sa pamamagitan ng pangangatwiran. Nabubuhay ka sa takot. Ngunit kapag ikaw ay ipinanganak muli at na kay Kristo, nakita mo ba ang 20 bersikulo? Ito ay isang kahangahangang bagay. Sabi niya, si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At ang buhay na aking tinatamasa ngayon. Iba sa pamumuhay ko dati, ang buhay ko ngayon sa katawang tao. Nabubuhay ako sa pamamagitan ng pananampalataya, kaya ito ay 5 referensya. Namumuhay tayo sa pamamagitan ng pananampalataya. Namumuhay ako sa pananampalataya ng anak ng Diyos na nagmahal sa akin at nagbigay ng kanyang sarili para sa akin. Nakikita ba ninyo na tinutukoy niya ay isang ganap na iibang paraan ng pamumuhay? Kumpara sa bago, si Kristo, isinilang muli. Iba ang pamumuhay mo. Iba ang pag-iisip mo. Nakikita mo ang mga bagay-bagay. Makikita mo ang isang bagay ayon sa laman o sa pananampalataya. Maaring ibahagi ang nararamdaman mo o sabihin ito ng may pananampalataya. Maaring sabihin kung paano ka tinatrato o magsalita ng mabuti sa kanila ng may pag-ibig at pananampalataya kahit hindi nila ito ikinikilos, ngunit nangangailangan sila ng tulong. At sino ang naniniwala para sa kanila? Sa maraming pagkakataon, siguro mga kamag-anak mo, siguro mga katrabaho mo, depende kung mananampalataya sila o hindi. Maaring nasa sitwasyon ka na walang ibang naniniwala sa Diyos. Walang ibang tao ang positibo. Walang ibang tao ang gumagamit ng kanilang mga salita upang baguhin ang mga bagay na walang sino man ang nagiging positibo. Sa ganitong pagkakataon ito nagiging critical na hindi kasumabay sa kanila. Sapagkat ikaw ay kumilos na parang anak ng Diyos ikaw mismo. Kumikilos ka tulad ng iyong ama. Ano ang sasabihin ng aking ama tungkol sa sitwasyong ito?
Alam ng marami na ang Ama ay hindi kailanman titingin sa isang sitwasyon at sasabihin, oh, masama iyon. Iyan ay masama na hindi ko alam kung ano ang gagawin natin dyan. Iyan ay talagang kakilakilabot. Dahil kung itinakda niya na ito ay kakilakilabot, ito ay magiging kakilakilabot magpakailanman. At walang sino man ang makatatakas sa pagiging kakilakilabot nito. Hindi. Siya ay nagsasalita ng buhay sa mga sitwasyon. Laging positibo, laging magaan, laging buhay. Laging pagmamahal, laging pananampalataya. Habang natututo ka, nagsisimula kang makakita kahit may kaugnayan sa pananampalataya. Sasabihin mo ba, mula sa paggising ko sa umaga hanggang sa pagtulog ko na bawat pag-iisip at bawat salita, bawat tugon ay pananampalataya lamang? Kung gayon, nangangahulugan iyon na mayroon pang silid upang lumago. Kaya may klase tayo tungkol sa pananampalataya at kaya may nakalaang upuan para sa iyo. At patuloy tayong magpapatuloy na lumalapit sa Panginoon at hinahayaan ang Espiritu ng Diyos na baguhin ang ating mga kalooban at tulungan tayong mabago ang ating isipan. At hayaan ang Espiritu ng pananampalataya na maging bahagi natin, na maging kaugnay ng ating Espiritu. Nang sa gayon, alam mong kaya mong sanayin ang sarili mo. Kung sinanay mo ang iyong sarili na manggalaiti at magalit at magkaroon ng init ng ulo at magmura at gumamit ng masamang pananalita, kung sinanay mo ang iyong sarili na gawin iyon sa nakalipas na 30 taon, nagagawa mo ito nang hindi man lang nag-iisip. Ngunit ang mabuting balita ay maaari kang muling sanayin. Maaari kang muling sanayin tulad ng mga tao na automatiko at kaagad na magiging negatibo at magagalit at magsasabi ng masamang pananalita. Maaari mong sanayin ang iyong sarili. Hayaan ang Espiritu ng Diyos na tulungan kang sanayin ang iyong sarili sa kung saan ang iyong una at agarang tugon ay pananampalataya. Nang hindi man lang nag-iisip, ay sisimulan mo kaagad na magsalita ng magagandang bagay tungkol diyan. Sisimulan mo kaagad na sabihan ito na magbago. Agad mong sisimulan ang pagsambit ng mga banal na kasulatan dito. Magsisimula kang umasa sa magagandang bagay sa halip na masama. Agad mong sisimulan na kilalanin ang mga bagay na hindi kung ano lamang sila. Nagsisimula na ba ninyong makita kung bakit ito nakalulugod sa Ama? Siya ay tumitingin sa isang mundo puno ng negatibo at kadiliman, kalapastanganan at lahat ng uri ng kakilakilabot na mga bagay. At makikita pa natin ikaw at ako sa gitna nito. Tumugon sa isang ganap na naiibang paraan tumugon kung paano siya mismo ay tutugon. Kung gayon, bakit hindi nito mapasasaya ang Ama? Bakit hindi yun magpapasaya? Sa ating Diyos, nakalulugod ito. Tingnan ninyo ito ulit. Mga taga-Galatia 2:20. Si Kristo na ang nabubuhay sa akin. Sabihin ito ng malakas ng lahat. Si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At dahil sinabi niya, dahil ngayon si Kristo ay nabubuhay sa akin. Dahil ikaw ay isinilang na muli. At habang ako'y nabubuhay pa, sa katawang lupa na wala sa langit kundi narito ngayon, mamumuhay ako sa pananalig sa anak ng Diyos na umibig sa akin at naghandog ng kanyang buhay para sa akin. Kung pinanonood mo ang broadcast na ito, at ito ay parang bago sa iyo. At wala pang pagkakataon na tinanggap mo si Jesus sa iyong puso at buhay. Ngayon na ang iyong oras. Ngayon mismo. Gusto kong lumapit ka sa screen. At gagawin mo ito gamit ang iyong mga salita at iyong pananampalataya. At klase, samahan ninyo ako habang dinadasal natin ang panalangin ito. Sabihin ninyo ito ng malakas, Diyos Ama. Naniniwala ako sa iyo. Naniniwala ako sa iyo. Naniniwala ako sa iyong anak na si Jesus. Naniniwala ako sa iyong anak si Jesus. Na siya ay namatay sa krus. Na siya ay namatay sa krus. Na siya ang nagbayad ng halaga. Na siya ang nagbayad ng halaga. Ng lahat ng kasalanan ko. Ng lahat ng kasalanan ko. At naniniwala ako. At naniniwala ako. Na ikaw ang nagpabangon sa kanya mula sa kamatayan. Siya ay buhay ngayon. Siya ay buhay ngayon. Hari ng mga hari. Hari ng mga hari. At Panginoon ng mga Panginoon. Panginoon ng mga Panginoon. At sinasabi ko, Panginoong At Jesus, sinasabi ko, Panginoong Jesus, pumasok ka sa puso ko. pumasok ka sa puso ko. Pumasok ka sa buhay ko. Pumasok ka sa buhay ko. Tinatanggap kita
tinatanggap kita. at ang lahat ng ginawa mo para sa At akin. ang lahat ng ginawa mo para sa akin. Sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kung nagawa mo na yan sa unang pagkakataon, ngayon, si Kristo ay nabubuhay sa inyo. Ang hinirang ay nabubuhay sa iyo. O kung bumalik ka, baka naibigay mo na ang puso mo sa Kanya noon, pero lumayo ka, pero bumalik ka ngayon. Handa ka nang iwan ang dating pamumuhay sa mundong hindi ligtas at yakapin ang bagong pamumuhay na tinatawag na pananampalataya. Pamumuhay na tulad ng Diyos. Kumikilos tulad ng Ama. Ang buhay na mayroon ako ngayon sa katawang tao. Ako ay nabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos. Sino ang nagmahal at nagbigay ng sarili niya sa akin? Tingnan ang versikulo 21, versikulo 21. Hindi ko niwawalan ng halaga ang biyaya ng Diyos. Sapagkat kung sa pamamagitan ng kautusan ay ang katuwiran, kung gayo'y si Kristo ay namatay ng walang kabuluhan, pansinin ka agad pagkatapos magsalita tungkol sa pamumuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Sabi niya, hindi ko maaring tanggihan ang biyaya ng Diyos. Bakit mo sasabihin yan? Kung babasahin ninyo ang buong konteksto nitong kabanata at sa totoo lang ang buong maliit na aklat, kung gayon ay makikita mo kung ano ang kanyang sinasabi. Ngunit naroon ang aspeto ng biyaya at pananampalataya na kailangan nating maunawaan. Kung hindi tayo mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya, ito ay tatanggi sa biyaya ng Diyos. Bakit magiging ganon? Anong ibig sabihin yan? Kung gayon, tingnan natin. Tingnan ninyo kasama ko kung maaari sa aklat ng mga taga-Roma. At ang 5 kabanata. Sabi ko pagpalitin natin at gawin sa ibang paraan. Mga taga-Efeso, Kabanata 2, versikulo 8. Ilagay lang yan sa pisara para sa amin. Sinasabi nito sapagkat sa biyaya, kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. At ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos. Ano ito? Ang salitang kaloob ay naglalarawan malaking bahagi ng kahulugan ng salitang biyaya. Biyaya, isa sa pinakasimpleng kahulugan, ay ang lahat ng bagay na ibinigay ng Diyos sa atin. Mari mong ibod ang biyaya sa pagtatanong lang na ano ang biyaya? Ang biyaya ay ang lahat ng ibinigay sa atin ng Diyos. Ibinigay niya sa atin ang bagong kapanganakan, ibinigay niya sa atin ang buhay na walang hanggan, ibinigay niya sa atin ang kaligtasan. Ito ay isang libreng regalo, ang kabutihan, pagpapagaling, pagpapala ng protection. Subalit, tayo ay naligtas hindi lamang sa pamamagitan ng biyaya, kundi pati na rin sa pamamagitan ng pananampalataya. Lahat tayo sabihin ito ng malakas, sa biyaya. Sa biyaya. Sa pananampalataya. Sa pananampalataya. Ngayon sa mga taga-Roma na pinag-uusapan natin kanina, mga taga-Roma, Kabanata 5, versikulo 1, ilalagay natin yan. Mga taga-Roma, Kabanata 5, versikulo 1. Sinasabi nito, yaman nga ng mga inaaring ganap sa pananampalataya. Mayroon tayong kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, na sa pamamagitan niya sa versikulo 2, nagkaroon tayo ng ating pagpasok sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa biyayang ito, na diyan ay nagsisilagi tayo at nangagagalak tayo sa pag-asa ng kaluwalhatian ng Diyos. Tinutulungan tayong makita kung ano ang ibig sabihin ng kaligtasan sa pamamagitan ng biyaya at pananampalataya. May daan tayo sa biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya. Nagsisimula itong ihayag kung bakit ang hindi pamumuhay sa pamamagitan ng pananampalataya ay pagtanggi sa biyaya ng Diyos. Ano ang biyaya? Ang biyaya ay lahat na ang Diyos ang nagbigay. Ano ang tumatanggi sa nagbibigay? Ano ang magpapabigo sa nagbibigay? Ang mga regalo na hindi natatanggap ay nakapagpapabigo sa nagbibigay.
Tama? Kung ikaw ay nagsikap ng husto upang maghanda ng pagkain para sa isang tao, masasaktan ka ba kung ibibigay mo ito sa kanila at hindi nila tatanggapin o kainin? O kung ikaw ay nagsikap ng husto at namili at naghahanap at natagpuan ang tamang mga bagay para sa isang tao at binili mo sila at binayaran mo sila at ikaw ang nagbalot sa mga ito at ginawang maganda at dinala mo sa kanila at hindi nila ito tinanggap. Hindi nila ito tatanggapin. Maaring mabigo dahil dyan ang nagbibigay. Kung gayon ang ating Ama ay ang pinakadakilang tagapagbigay na narito at siya ang nagbigay ng pinakamarami sa lahat ng mga naibigay kailan paman. Kaya ano ang magpapabigo sa biyaya ng Diyos? Hindi pagtanggap. Hindi pagtanggap. Bakit kung walang pananampalataya ay imposibleng mapasaya siya? Dahil paanong ang pinakadakilang tagapagbigay sa lahat ng panahon at magpakailanman ay magiging malugod at masaya kung walang sino man ang tumatanggap mula sa Kanya? Iyan ay hindi nakalulugod sa Kanya at iyan ay pagtanggi sa Kanyang pagbibigay o sa Kanyang biyaya. Kaya kahit gaano kadakila ng biyaya at kahanga-hanga, tulad ng lahat ng ibinigay ng Diyos, wala sa mga ito ang matatamasa. Wala sa mga ito ang mararanasan. Maliban kung ang isang tao ay tatanggap sa pamamagitan ng pananampalataya. Purihin ang Diyos sa pamamagitan ng biyaya, sa pamamagitan ng pananampalataya, na iligtas tayo. Ang salitang iligtas ay ang malaking salita sa Biblia. Hindi lamang ito nangangahulugan na nailigtas mula sa impyerno. Ibig sabihin nito, nailigtas mula sa lahat ng masasamang bagay. Kapag sinabi mong ako ay nailigtas, marami kang masasabi na nailigtas mula sa ano? Ako ay nailigtas mula sa pagkakaligaw na ligtas mula sa pagiging hiwalay sa Diyos. Ako ay nailigtas mula sa paghatol at pagkakasala at kahihiyan. Nailigtas ako mula sa pagiging at pagkakasakit at pagkamatay ng maaga. Ako ay nailigtas mula sa kasalatan sa buhay at hindi pagtugon sa aking mga pangangailangan. Nailigtas ako. Paano ako maliligtas? Sa pamamagitan ng biyaya at lahat ng ibinigay ng Diyos. Pero ano pa nga ba? Sa pamamagitan ng pananampalataya. Pananampalataya. Ang kamay o mga kamay na tumatanggap sa lahat ng biyaya na yun na ibinigay. At pagtanggi sa biyaya, kapag walang lumalabas sa pananampalataya at walang nanghihikayat kapag walang humahawak. Kung gayon, tayo ay nagiging mga iyan na marunong kung paano humawak umaga, tanghali at gabi. Mamuhay sa pamamagitan ng pananampalataya, umaga, tanghali at gabi. Hallelujah. I've got the victory living inside of me. Salamat sa pagsali sa paaralan ng pananampalataya. Ang klase ay tapos na para sa araw na ito, ngunit maaari mong panoorin ito at iba pang mga episode ng paaralan ng pananampalataya nang walang bayad sa faithschool.org. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming website o tawagan kami sa 1941-702-7390